sama-sama, amen, nagdiriwang ng Kapaskuhan. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon, dakilang pribileyo ng ating pong pinakamamalapayang Diyos na atin siyang sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Sinasabi po mga minamahal ng aklat po ng Hebreo Kabanata 10, talatay 25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan tayo sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Malapit na ang pagkatubos, ang katubusan natin. Mga minamahal, sabi po, mga minamahal, tayo po ay huwag magpabaya, amen, lalo magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen, na tayo po, mga minamahal, ay laging nagkakatipon, hindi po natin pinababayaan, amen. At sinasabi po, mga minamahal, aklat ng awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkasama sa pagkakaisa, amen, sapagkat ito po ay nagiging isang mabuti, mga minamahal, nakabubuti ito sa mga magkakapatid sa ating lahat na hindi nagpapabaya sa ating pong pagsamba, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? At naliligayahang tunay, nalulugod ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Lalong-lalo na kapag tayo po ay sama-samang nagpupuri, umaawit na mapapuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sapagkat sa mga papuring awitin, dito nananahan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Sa langit, walang humpay, walang tigil ang pagpupuri, mga minamahal. Amen? Every minute, every hour, every seconds, mga minamahal, nagpupuri ang mga anghel ng malapit noon. Dito po sa lupa, kung lagi tayo nagpupuri, mga minamahal, amen, lagi nating kasama ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. At kapag yung ating pagpupuri sa ating pong pinakamamalapayang Diyos nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ang ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matabis at banal na presensya na siyang ating inaasam-asam lagi sa tuwing tayo po ay nagkakatipon. Amen? Kahit anumang problema, mga karamdaman, suliranin sa buhay, mga kalungkutan, mga minamahal, kapag naramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, amen, lutas lahat ng ating mga problema, amen. Kaya't magsikap po ang lahat, mga minamahal, na makaramdam na madama ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ang una po nating isasagawa, mga minamahal, ay ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Sinasabi po, mga minamahal, aklat ng awit 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat tayo po, mga minamahal, ay pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Aklat ng awit 92:1. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po ay tumayo at sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. Sama-sama po tayong dumulog sa trono biyaya sa kalangitan. Ating hingin, mga minamahal, patnubay na ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa kalakasan, kalusugan ng aming pisika na pagkatawan, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami sama-sama umalapang Jesus, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, humihingi ng iyong kahabagan, umalapang Jesus, kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming idinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan o malapayang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming
banal na gawain sa araw nito, Manapang Jesus, mula sa mga papuring awitin, joyful psalm, sa mga buhay na patotoo, na ihahayag ng imong pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adults Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay na aming kasamang bagit, adog, susi ng pagpapala, patuloy mo po kaming gabayan, ang Manapang Jesus, hallelujah, ng mga nag-alinlangan, patuloy po silang kahabag, hipuin mo po ang kanilang puso, ipaunawa po sa kanila na ang pagbibigay na may katapatan ay susi ng pagpapala. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, Manapang Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. Aming hinihiling po, Manapang Jesus, idinadalangin sa iyo. Patuloy mo po kaming pagpalain, Manapang Jesus, hallelujah. Aming sama-sama, o Manapang Jesus, ibuhos mo po ang iyong matabis at banal na presensya at aming sinasaway sa makapangyang pangalan pinakamamalang Jesus, hallelujah, ang lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray, amen and amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po ay pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Bago tayo patuloy sa pagpupuri sa kapahintulutan ng mga ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba at pagpaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos, sa buhay na aking pinapabot ng aking dobleng paggalang, sa ating minamahal ginagaling mangista, Willis Radalmeda, muli propeta ng ating panahon at ganoon din sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeda, ating beloved Mama Dear, sa buong Almeda family at sa lahat ng mga beloved pastor workers, mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved order preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa inyong mga beloved webcast viewers, mapagpalang araw sa ating lahat, umaga, at ako'y bumabati sa ating lahat ng Merry Christmas, maligayang Pasko sa ating lahat, mga minamahal, palapakan natin ang ating pinakamamahal na Jesus na tayo magpupuri sa ating dakilang Diyos. Sa pag-awitin natin ng joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumani na awitin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Did you ever talk to God about tell him that you need a friend to love you in Jesus' name, believing that God answers prayer. Have you told him all your cares and wounds, every tiny little thing? He knows you can know he'll always hear, and he will answers prayer. You can whisper in the crowd to him, you can cry when you're alone to him. You don't have to pray out loud to him. He knows your thoughts on a lofty mountain peak. He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the
find the answer in His words. It's true, you'll be strong because He was with you. By His faithfulness, He'll change you to. God answers prayer. You can whisper in the crowd to Him. You can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the meadow by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. You can whisper in the crowd to Him. You can cry you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him. He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there in the middle by the stream. He's there anywhere on earth you go. He's been there from the start. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kay ganda ng umaga, siya ng bukod kay sigla. Praise the Lord, hallelujah. At ako'y maghahanda ng awit at puri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Kay ganda ng umaga, hallelujah. Kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko kay sigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya. Kung sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ni magling, ang gabi ay dumating, mayang maga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tulad din sa umaga, niliwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang naramang pagmamahal. Laging magandang umaga, kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na ni magdilim, ang gabi ay dumating, mayang maga pa rin darating. Dahil si Kristo
ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko kay sigla. At ako'y maghahanda na araawit na papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusan. Sapagkat sa Kanya lamang naramang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Oh, Siya ang tandaan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na may magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo kapiling. Oh, Siya ang tandaan, katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na may magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. An angel of the Lord came down to earth one day, who sat here in my room as he began to pray. A smile forming his lips, a tear in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply. There's a choir in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master, the Lord of the Lord. Never fail to warm my heart, no matter where I go, knowing that He loves country music as the angels told so. I know that one fine day, when there is Jesus takes me home, He'll see me in the choir, I read the Father's word. Oh, the smile upon my lips, but no tear in my eyes, singing thanks unto the Lord in the streets by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, the glory of the Lord. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. No, the last time for me as the
remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet, and I never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I cried, you answered me. Glory, hallelujah. And by your stripes, you healed my disease. I must confess, my whole life you have blessed. Oh, I'll never forget. Glory, hallelujah. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. So Jesus, down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When you called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. When I cried, you answered. And by your stripes, you healed my disease. Glory, hallelujah. Down through the years, you set me good. Oh, I'll never forget. When he called on Calvary, oh my Jericho, all of my Red Sea, you meet my every need. Oh Lord, I do believe, and I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. I'll never forget what you've done for me. I'll always remember how you set me free. Down through the years, you never failed me yet. Oh, I'll never forget. Created me a clean heart, oh God. Praise the Lord. Renew a right spirit within me. Create me a and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation.
puso ka pa ang sa aking nalikhain. Bigyan mo Diyos ng damdamin sa iyong harapan. Huwag mo akong aalisin ang espiritu ba ng pag-ibig. Ang galang na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo Diyos ng damdamin. Isang pusong tapat ang sa aking nalikhain. Bigyan mo Diyos ng damdamin. Kung sa'yo ang harapan, huwag mo akong aalisin ang espiritu ka ng paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa'yo harapan, huwag mo akong aalisin ang espiritu ba ng paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya na puso ko puno na sila. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pa sumba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Masarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw ang siyang kaya na puso ko puno sila. Sa'yo ako ay naawit ng papuri pagsama. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Patay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya't ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi
pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y nagsasaya sa piling mo. Pagsubok man o kalupitan, ako'y mailalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Matapos na ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y piniling mong ikalantaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y nagsasaya sa piling mo. May pagsubok man o kalupitan, ako'y mailalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin, tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat,
Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling ng mundo, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga wala, masasamang espiritu pinalaya. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong
besides. There's more besides. It's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. I went to the river and the river baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord, show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Glory. Happy, happy, happy. Happy is the Lord. Praise God.
iyong ipinamamahala. Ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kaya sumagi, hindi kaya isipin mo rin. Ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hindi mapigil ang ika'y sumali. Hindi mapigil ang ika'y mali. Hindi mapigil ang ika'y I want to tell you that love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Love lifted me. When there's nothing else to do, love lifted me. Alright. I don't seek far from the peaceful shore, very deeply stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me down, so am I want to tell her that love lifted me. Glory, oh love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. I want to tell her that love lifted me. Oh love lifted me. When there's nothing else could have, love lifted me. Oh, Zion is the place of singing. Zion is the place of joy. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us dance like we live desire to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us dance like we live desire to the city of the living God. For grace and testimony is easy. Zion is the place of God. Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of praise. Zion is the dwelling of the Lord. So let us that you desire to the city of the living God, to the city of the living God, city of the living God. So let us that you desire to the city of the living God. Oh, grace and testimony is Jesus. Make a joyful noise to the Lord, all ye lands. To the Lord, serve Him gladly. Joy for His presence and singing. Know ye that the Lord is God. Thanks be that God made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, to His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Glory. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Thank
sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving, into his courts with praise. Be thankful and Lord is good. His mercy is everlasting. It's true, it's true, it's true in the whole generation. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let your heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountains, top, be glad, shout for joy, raise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Glory, hallelujah. Let the heavens rejoice, let the earth be glad. Let the people of God sing His praise. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those in the mountains, top, be glad, shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Let's worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glory. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad. Rejoice. Glory in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice
nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y sumayo, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, puri, hallelujah. Puri ka lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri ka lahat sa Diyos. Nakita ang buhay, nagpuno ka ng Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y tumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Puri na, pagpuri ka lahat sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri ka lahat sa Diyos. This is the day that the Lord has made. Lord has made. Si Jesus ay datingan, karating at kakalawa. Hallelujah! Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumubin. Sabi namin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Doon sumalangit pagbubuhan, si Jesus ay datingan, kapatid handa ng iba. Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tumubin. Sabihin namin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan. Doon sa malangit pagbubuhan, sasama ba kayo sa kalangitan? Sa kalangitan, sasama ba kayo sa kalangitan tunay na makakasaya? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan tunay na makakasaya? Lahat ng pupuri, glory, hallelujah. Lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri sa kalangitan tunay na makakasaya. Lahat ng maawit sa kalangitan, lahat ng maawit sa kalangitan, lahat ng maawit sa kalangitan tunay na makakasaya. Wala nang pagsubok, pagsubok sa Siyempre. Wala nang pagsubok sa kalangitan tunay na makakasaya. Pupuri na may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y kailangan sa trono ni Jesus, siya ang nakaayon. Basta lumaking kahit binaman, pero pa rin silang awit. Salo na kayo, tayo natin, kaya tayo ay tiwala ng mundo. Ikanyang problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema'y kailangan sa trono ni Jesus, siya ang nakaayon.
ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At dito natatapos sa ating pag-awitin sa joyful songs para lamang sa ating pinakamamahal na sustunay na napakasarap magpuri sa ating dakilang Diyos. Sa ating palapakan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo na maidarako sa kasunod ng pagpupuri. Pag-awitan natin ang mga solemn songs, mga malumanin na awitin. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, tayo munang lahat ay samang-samang manalangin upang muli tayong patnubayan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus sa dalan ng beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, maraming salamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin sa araw nito. Sama-sama ka namin malulhati, mapapurihan, masama pasalamat sa Espiritu at sa katotohanan, pagpatuloy sa pagpupuri sa kami lahat. Nagpapakumbaba ng malapit sa impaanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa pagkakasala, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sago, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinadalangin sa aming pagpupuri, sa mga lumari awitin, sa mga solemn songs, kabagan mo kami, ang dakilang Diyos, kailangan ka namin, muli mo kami samahan ng isan mo ang bawat papuring awitin na aming iaalay para lamang sa iyo. Kasagapanin mo ito, malpasos gamitin, magsilbing doon espiritual na pagkapala. Ibuhos mo sa aming kalagayan ng pagpupuri ang iyong napakatamis at banal presensya aming kailangan na kailangan, hindi mo wala ng kabuluhan. Ang pagdalo ng iyong mga anak sa araw nito, puspusin mo kami lahat ng Santong Espiritu at sa dalan ng beloved pastor Wildy Estrada Almeida, amin ang nakinakatugunan ng aming madalangin habang sama-sama ng pinapalayas, tinatali sinasaway lahat, itinatabay mademonyo ko ng kay madlang, palagi sa pagpupuri ng magsigamas kasod, we bind the bird kasod. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo magkapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa mga malumanin na awitin. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po. Ating pong beloved brother Joshua Villaruz. Patuloy po tayo magminamahal, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamagitan po ng mga papuring awitin na ating pong iaalay. Mga minamahal. Amen. Just one thing that I want to say. Thank you,
nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang bato sa dakilang lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Oh Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa dakilang lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Maraming salamat po, mahal po. Salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa dakilang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang
Salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Panginoon, salamat po. Kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Ang buhay ko ngayon ay inalay ko sa'yo. Hindi sapat na kaya sa kaligtasan na sa'yo ang natamo. O aking if you ask me for a love for me, I'll give it. If you want to sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will give it. Dedicated to the only one. Who give my cross to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your way. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am,
Here I am, and to my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I want to do your will. Here I am, I never want to fail. Here I am, and to my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to be your will. Here I am, I'm following your command. Here I am, and till my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. When I dream of your goodness in my life, my soul rejoices in you, my Lord. How wonderful you love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God around me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, His blood for me. And I really could wish that God will love me and even though the good that is back to me, I know His love will be mine forever. The love of God around to me, I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, just to let
Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ako'y puno ng kalungkutan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papurihan. Hallelujah, hallelujah. Jesus, ikaw ang aming liwanag sa aming daraanan, di maadinan. Matisod man kami sa aming daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang manunubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ako'y puno ng kalungkutan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, maligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Salamat po, Ama.
sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang hulog, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may isa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalahati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, upang ako'y di makiwala. Lalakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat habang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa nananahati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalahati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalahati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa kalahati
makakamtan. Halina tayo mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil sa aking gusto, laging susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina tayo'y mag-alay, hallelujah, sa ating bigay buhay. O hindi nagkukulang, biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Dahil sa aking gusto ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. O napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nakarapat at takot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo ay may labis na dakilang pasasalamat at ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ang mundo. Walang kasing dahilan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo. Hindi ka lang ang pinaulan, lalo higit ang patutunguhan. Ngunit nang makilala kita, lahat katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masagan buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Hallelujah! Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin ang mundo. Walang kasing dakilan, pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawi. Umawit ng pagsasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang iibigin
awitin. Pudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Hanggat hininga ng buhay ko, sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang pagtawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibinig kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan kong aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran. Upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibinig kay Jesus, umiibig. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang Kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi tutukan. Pag-ibig ng Diyos, hindi mawawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti. Tunay ang Kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi matukan. Pag-ibig ng Diyos, hindi mawawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Hindi pa sa'yo inaasam, hindi pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Pagkat pangako na totoo, sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa ating Diyos. Hallelujah! Kayang-kaya niya gawin ang lahat. Kahirap sa tingin ko, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya
is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Kung ika'y may problema at walang hila, walang mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang iba, kahit binabagyo, meron pa rin siyang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. In the Holy Ghost and fire, now it can be alive. It's giving alive, giving me alive. The Holy Ghost and fire, now it can be alive. My Jesus, giving me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. My name is Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, there is Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At talagang tunay nga po mga minamahal na mga anak ng Diyos ay lubos na pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Merry, Merry Christmas po sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Isang mabuting bagay na tayo po mga minamahal ay magdiwang ng Kapaskuhan na sa banal na gawain, ating pinupuri at tinadakila ang dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Minsan nga natin palakpakan ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. At bago po lahat mga minamahal sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, ako po bumabati na isang magandang umaga na po sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach po ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming, kayo rin po ay aming pong welcome. Magpatuloy lamang po kayo, saan man kayo naroon sa oras na taon niyo po inyong mga pangailangan, kaya-kaya kayong abutin ng ating mahal na Panginoon. Amen? And for those who were already blessed so much by God, yung sila po pinagpala na mga minamahal, ihakbang po ninyo ang inyong mga paa patungo sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry upang kayo rin po mabigyan pagkakataon makapagpasalamat, makapagpatotoo. Amen. Praise the Lord. Makita ng lahat ng mga nakakirinig at nakakapanood sa ating pong Facebook live streaming na totoo ang Diyos na ating pong pinaglilingkuran. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Duel de Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, both from San Carlos City and from Umingan, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We are so much blessed. Kasama po namin kayo sa pagdiriwang po natin sa araw na ito. Praise the Lord. At ang ating pinangasiwaan po ng ating pong beloved Lord Preacher, Brother Bubuy sa kanyang mananak, ang beloved Sister Vines, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala at galak na galak pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Alam ko sa inyo mga ilam sa ating mga minamahal, medyo napuyat kagabi. Amen. Sapagkat kagabi ay bisperas ng Pasko, mga minamahal. Alam natin may mga family gatherings po tayo. But still, this is the day of the Lord. Amen? Ngayon ay araw na mahal na Panginoon na dapat lamang ibigay ang buong puso, buong isip at mga grabing mga pagpapasalamat ating ipagkaloob sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord again. Merry, Merry Christmas sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord. At tayo pinadako sa susunod na bahagi ng ating pong timbanan na gawain sa araw na ito. At tayo po makapinig na mabuhay na patuto. Ito pong buhay na patuto na ito ay pagpapatunay ng ating pong Diyos na tinatawagan ay siya po'y buhay. Amen. At yan po mga minamahal, makita natin ang mga himala ng Diyos. Ano ang diferensya ng sila po'y pagkakaiba ng sila po'y hindi pa nakakilala at sila po ay nakakilala na sa ating mahal na Panginoon. Amen? Tayo po'y makakapakinig ng mga pagpapasalamat na kung saan sometimes ito'y bago sa ating mga pandinig. Sabi nga mga minamahal, imposible yan. Paano ang cancer gumaling? Paano ang pili makalakad? Paano ang bulag makakita? Amen? Sa tao ay imposible. Pero sa mahal na Panginoon, walang imposible. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking mo pinaganda ang mga sumusunod na sila po'y magsipaganda para sa kanilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong pinaganda ating beloved brother Rodolfo Corpus, ating pong beloved sister Esmeralda Casabar, ating beloved brother Marlon De Vera, sa ating beloved sister Feli Ibanez, ating din pinaganda ating beloved brother Daniel Pereras, ang ating beloved sister Fe Marquez, at ang ating pong beloved brother June Amaro, ating din pinaganda, at ang ating pong mga kapatid, beloved sister Laverne Neer. Sila po mga minamahal, ang iniling sila ay magsipaganda para sa kanilang pasasalamat sa pamagitan ng mga patotoo upang ating luwalhatiin muli ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng mga patotoo, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. At tayo na po itutuloy na po mga minamahal at akin na po binibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, beloved brother Rodolfo Corpus, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong kapatid, beloved sister Esmeralda Casabar. Praise the Lord. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. At bago po minamahal, ako po ay magpasalamat minamahal. Ako po ay nagpapabot muna ng taos-pusong pagbati po minamahal sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Hallelujah. At maging sa atin pong minamahal, kinagalang Evangelist Estrada Almeida. At sa hindi po natin malilimutan turo at aral ng atin pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, kanila pong beloved children at ganoon din
magandang tanghali po, minamahal, sa ating pong beloved worker, panguna po ng ating pong beloved preacher, hallelujah, beloved Brother Bubunye, hallelujah, at sa dakong ito ng San Carlos at Umingan, at ganoon din, ako po minamahal na nagpabubot ng hallelujah, taos pusong pasasalamat, hallelujah, sa atin pong pinakamamahal na sus, at tunay nga po minamahal, ako po ay isa pong pinili at pinagpala sa araw na ito upang may bahagi ko po, minamahal, may share ang kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na sus. At tunay nga po minamahal, nalingit po sa inyong pong kalaman minamahal, na una pong nasib ang akin pong beloved wife minamahal sa dako po ng Umingan. At ako na po minamahal ay nagtaka, hallelujah, sa mga sandaling kami po minamahal ay naroon po minamahal sa dako ng Maynila, at siya po minamahal ay nagbabakasyon minamahal sa amin pong probinsya minamahal. Ako po ay nagtaka na lamang minamahal na ako po ay naisishare na po minamahal yung kabutihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos sa akin minamahal. At tunay nga po minamahal sa mga pagkakataong ngayon minamahal, grabing usig ko po minamahal sapagkat hindi po siya nakontento sa kanya pong pagka-espiritista, minamahal. At ako nga po minamahal ay Katoliko, minamahal. At tunay nga po minamahal na talagang hindi ko po akalain lubos, minamahal, na siya po ay nagpapatuloy, minamahal, sa kanya pong pagdalo, sa kanya pong panonood, minamahal. Hallelujah, sa atin pong banal na pananambahan. At dalangin niya po, minamahal, na talagang kami pala, minamahal, ay magsama sa isang pananampalataya sa atin pong pinakamamahal na Diyos. At hindi po minamahal nagtagal, minamahal na talagang nariyan po minamahal talagang sa kapahintulutan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Ilang buwan lamang minamahal ang lumipas, ang panalangin ng akin pong beloved, ito po ay tinugon ng atin pong pinakamamahal na Diyos. At yun nga po minamahal, talagang bagamat talagang nariyan po yung amin pong buhay, minamahal, yan po minamahal yung akin pong trabaho, talagang medyo mahirap na kung saan ginamit ng atin pong pinakamamahal na Diyos upang ako rin po minamahal ay mapadako sa banal na ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At yun nga po minamahal, sa kahirapan at sa pagod ng akin pong biyahe minamahal, talagang ang ibang lingkod minamahal ay talagang nagkaroon po ng grabing aksidente, minamahal, ng mga panahong iyan na alam ko po, minamahal, na yun po ang ginamit ng atin pong pinakamamahal na Diyos upang ako rin po ay mapabilang at mapadako sa banal na ministeryong ito, minamahal. At tunay nga po, minamahal, ako po ay nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Diyos, bagamat hindi pa man po isip ng malamang lingkod, subalit talagang sabi ko nga, minamahal, grabing himala ng atin pong pinakamamahal na Diyos sapagkat yung aksidente na yun, minamahal, talagang grabe po, minamahal, hanggang sa nakumatos, minamahal, yung akin pong pahinante, yung akin pong bayaw, minamahal. Subalit, tunay nga po, minamahal, ang kabutihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Sumabog, minamahal, yung salamin, minamahal, sa akin pong harapan. At tunay nga po, nagulantang po ako, minamahal, nung nakikita ko na po, minamahal, na talagang bumabangga yung amin pong sakyan. Subalit, sa kabutihang palad, minamahal, nariyan, talagang kahit konting gasgas, konting sugat, minamahal, hindi po minamahal. Ako Praise the Lord, amen. Nagtamo, kundi nariyan po ang pag-iingat ng atin pong dakilang Diyos. Yun na po minamahal ang simula na sabi ko nga ay dakilang himala. Minamahal ang atin pong dakilang Diyos sa ministeryong ito sapagkat nariyan na po yung akin pong beloved wife na siya po ay patuloy na naglilingkod sa atin pong pinakamamahal na Diyos. At yun na rin po minamahal ang simula, minamahal, upang akin pong matunghayan ang banal na atin pong banal na pananambahan sa dako ng Umingan sapagkat iniwanan ko na po minamahal yung akin pong trabaho, bagamat masakit man sa akin pong kalooban sapagkat hindi naman po ako tinanggal minamahal sapagkat ang sabi nga nila, hindi mo kasalanan ng aksidente, parte lamang ang amin pong negosyo, sabi po nila minamahal. Subalit minamahal talagang sa kabutihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos, nung ako po minamahal ay nagtagal sa dako po ng Umingan, minamahal talagang nariyan na po, minamahal na talagang ako po ay nag-obserba, minamahal sa atin pong banal na pananambahan. At ayun nga po, minamahal, sumunod muli ang pagsubok sa amin pong buhay na kung saan hallelujah, dumating minamahal yung karamdaman ng akin pong anak na pangalawa, na simula nung isilang meron po siyang karamdaman minamahal.
At tunay nga po ang sabi ng atin pong mga manggagawa, minamahal na una pong hallelujah, nag-advise po sa akin na kapatid, manampalataya ka lamang, ang iyong anak ay gagaling. Ganun po That's right, minamahal amen. yung kanila pong sinambit, minamahal. At nung una talagang nagdalawang isip pa po ako, minamahal na rin pa rin, minamahal yung pride, minamahal na akin pong sarili. Subalit, tunay nga po, minamahal, habang tumatagal, talagang nakikita po namin, minamahal yung akin pong anak, minamahal ay talagang lumalala sapagkat isang buwan mahigit, minamahal, nariyan na po yung kanyang karamdaman, dilaw na po lahat ng kanya pong physical na pangangatawan, ihi, mata, minamahal. Ibig sabihin man talagang hopeless na mahal yung akin pong beloved anak. Subalit, tunay nga po minamahal, ang sabi ko sa aking pong sarili, kung susubukan ko ang atin pong pinakamamahal na sus, ni kahit 5 siguro walang mawawala, minamahal. Totoo. Amen. Ang pinakamamahal na sus sapagkat minamahal, mula nung sinunod ko po yung atin pong beloved worker, minamahal na ang sabi sa akin na manampalataya ako, minamahal, at yun nga po, minamahal, ako po ay tumanggap, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo po, minamahal, 2 linggo lamang ang nakakalipas, minamahal. Hallelujah. Nakita na po namin yung akin pong anak, minamahal na may karamdaman, pinagaling ng atin pong dakilang Diyos. Praise ako po, the Lord, ay amen. namangha, minamahal. Ako po, minamahal talagang namangha sa mga sandaling iyon sapagkat dati-rati kasi pag may sakit o karamdaman, iinom kami ng gamot, minamahal. Subalit sa panahong iyon, minamahal, talagang ginamit po namin yung amin pong pananampalataya, minamahal, talagang walang gamot, minamahal. Hallelujah. Nariyan po napakadakila ang atin pong pinakamamahal na Sus at doon na rin po minamahal nagbago yung akin pong buhay sapagkat minamahal, talagang dati rin minamahal may bisyo, hallelujah. At talagang sarit-saring bisyo, minamahal at lingid sa kalaman ng akin pong blood wife, minamahal yung naibisyo ko po, minamahal yung drugs, minamahal sapagkat kinailangan ko po sa akin pong trabaho. Subalit, minamahal, ang lahat minamahal ng akin pong bisyo, hallelujah, simula nung ako po ay nagbautismo, lahat yan ay totally inalis ng atin pong Praise pinakamamahal the na Lord, Diyos. amen. At gano'n na rin, minamahal, doon na rin po kami, minamahal talagang masasabi kong lubos na pinagpala ng atin pong dakilang Diyos sapagkat sa patuloy at patuloy na pagdalo, minamahal, bagamat sa dako ng uminggan, wala po akong hanap buhay kundi minamahal sa kahin lamang, minamahal. At alam niyo po, minamahal, unang kaloob ng atin pong pinakamamahal na Diyos yung amin pong lupa at tahanan. Sumunod, minamahal yung amin pong mga hayupan, minamahal. Sumunod, minamahal yung mga bukirin, bagamat hindi mo amin minamahal. At ganun din, maraming salamat sa atin pong pinakamamahal na Diyos sa patuloy na paglilingkod. Minamahal talagang nariyan po, minamahal, ang pagpapala. Lalo na hindi po namin inaasahan, minamahal na talagang sa patuloy na pagpapagamit, minamahal bilang mga awit, sa bananaubasan ng atin pong pinakamamahal na Diyos at katuwang ng atin pong minamahal gagawa, minamahal sa dako po ng uminggan. Ako po ay nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Praise the Sapagkat, Lord, hallelujah, amen, hallelujah. kami pa rin, minamahal, ay nakatayo hanggang sa kasalukuyan na kami ay pinangahawak ng bagamat ang Kristiyano, minamahal talagang kakibat na po natin, minamahal yung hirap at pagsubok, subalit minamahal sa patuloy at paglilingkod ng atin pong dakilang Diyos ay nariyan po, minamahal. Kaya't minamahal, hallelujah, ako po ay nagpapasalamat sa lahat-lahat ng mga biyat pagpapala mula physical, material, higit sa spiritual na pagpapala. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Diyos po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. God bless you sa ating beloved elder na talagang grabe po mga minamahal. Amen? Amen? Kung makita natin ang himala ng Diyos, grabe, mapupurihan po talaga natin ang ating Diyos na buhay. Amen? At ang isa pa mga minamahal, all of us, talaga makita natin kung paano tayo pinag-ingatan ng Diyos during the pandemic, mga minamahal. Ang ilan sa atin talagang sumuong sa grabing mga senaryo na kung saan almost sila po'y mamatay o kaliwat kanan, mga infected virus, mga minamahal, mayroon. Pero bakit ngayon buhay pa rin tayo? Amen? Dahil ang Diyos natin ay mapagpalang Diyos. Nag-iingat na Diyos, pinag-iingatan ng kanyang mga anak. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya no way na hindi natin pasalamatan ng Diyos, mga minamahal. Amen? This coming 2023 is another year na kung saan mga minamahal ay talagang ang mga anak ng Diyos dapat mapasalamatin sapagkat ang Diyos hindi nagbabago. Amen. Amen.
Talaga nga, kung tayo pinagpala ng 2022, the more pagpapalain tayo pagdating sa mga darating pang mga taon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At paghanda na tayo mga minamahal, tayo muna tumayo habang naghanda ang ating mga beloved adult squad. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation. The joy of the whole earth is Mount Zion and the sign of the Lord, and the city of the great King is Mount Zion and the sign of the Lord, and the city of the great King. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me, come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Without clouds, the rain won't come. Without rain, the grass won't grow. Without sun, the flowers die. Without God, cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus